Ayos, isa na namang mapagpalang buhay ang bati ko sa inyong lahat. Saan nyo man napapanood ang video ito. So, panibagong video na naman. Nung ako is magte-turn 40, mayroong kasabihan na life begins at 40. Tapos nung mag-50 naman, ang sabi is life begins at 50. Ngayon, kung magsi-60 na, sabi naman nila, life begins at 60. Which is somehow totoo naman, di ba? Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga natatapos ang buhay kapag umidad tayo ng 60. Kaya lang, ang mahalaga is, dapat iniisip din natin yan na pinaghahandaan. So, yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Medyo, medyo sentimental. Ayan. Pero gayon pa man, sana magustuhan nyo. So, bago ako mag-umpisa, nais ko ulit pasalamatan yung mga subscribers, yung lahat ng mga sumusuporta sa channel na to. Kung bago ka, yan ang patuloy kong dinidiscuss, tinatalakay sa video na to, kung paano tayo uunlad, aangat, aasenso ang ating buhay, kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. At the same time, kung paano tayo magkakaroon ng maginhawang retirement in the future. Yan. Yan yung mga topic na tinatalakay ko sa channel na to. Kaya kung gusto mo yung mga ganyan topic, so mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol dyan. O di sige, umpisa na natin. So ang topic na gusto kong pag-usapan natin ngayon is about 4 life pillars na dapat nating alagaan pag umidad na tayo ng 60. When we reach 60 years old. Yan. When we reach 60 years old, nothing else matters except these 4 pillars. Well, as a matter of fact, there's no really, hindi talaga napakaaga para mag-prepare para sa ating retirement. So, kailangan paghandaan natin yan. Kasi, when we turn 60, that's not too old. Because there's a lot of years after 60, 60 years old, 70 years old, 80 years old, or even 90 years old. So, kailangan paghandaan natin. So, anyway, ang topic na to is pinulap ko lang sa internet. Sana parang gusto ko lang, interesado lang akong pag-aralan, basahin. So, 4 life pillars na dapat nating alagaan pag tayo ay 60 years old na. So, para to sa ating mga Pilipino dito sa, well, nandito ako sa Canada, di ba? But this is for all of us, Filipinos elsewhere, in the Philippines and worldwide. So, ang sabi dito ni Google, sabi niya, alam mo ba na life doesn't end at 60? Minsan doon pa lang talaga nagsisimula ang totoong buhay. Correct? Kung kayo nag-agree, kung correct, di mag-comment lang na correct. Okay, kung ikaw ay 60 years old and up, or approaching 60 years old or up, or may mahal ka sa buhay na senior, wow! We are turning senior. Alam, malapit na tayo maging senior, di ba? Well, syempre, darating yan sa buhay natin na tayo magiging senior. Sa Pilipinas, ang senior is about 60 years old, di ba? Pero dito sa Canada is 65. Ayan. If we're approaching that age, or kung interesado ka lang, di ba? Kahit 25 years old ka, 35, 45, this is not too early for you. No? Pwede na rin natin itong paghandaan at pag-isipan. As a matter of fact, kung mag-start tayo na mas maaga, mas maganda. Kasi, in retirement, time is our friend. So sa pagpe-prepare ng ating retirement, the more time we prepare, the better. Kasi syempre mas marami tayong maiipon, marami tayong mas save. Mas marami tayong opportunity para magkaroon tayo ng thriving dream retirement. O di sige, umpisa na natin. So ano yung 4 na haligi na dapat nating alagaan at bantayan? The rest probably doesn't matter anyways, except these 4 pillars. Okay, so sabi niya, mga kababayan sa Pinas at sa abroad, panahon na para pag-usapan ang 4 na haligi ng masayang buhay paglagpas 60 years old. So hindi sapat na basta lang tayo humihinga. So it's not enough that we are breathing or we are alive. Dapat we thrive. Yan, dapat masigla, maginhawa. Yan, yung ating retirement years. Well, dapat sa ngayon din, di ba? Yung buhay natin. Kaya ang tanong, ayan, handa ka na ba sa 4 na pillars ng masaganang buhay sa senior years? Seniors. Parang it's cringe to say seniors, pero talagang gano'n naman talaga, di ba? Darating naman talaga yan, di ba? Dapat paghandaan. Okay, so stay tuned dahil yung pang-4 madalas nakakalimutan pero super importante. So, 4 to 4.
Pero yung number 4 ang super importante. Well, relative to, di ba? Syempre, ang magde-decide nito yung individual, kung ano yung mahalaga, kung ano yung talagang pinaka-importante para sa kanya. Pillar number 1 is physical health. So, unang pillar is yung, syempre, yung ating pangatawan. Kasi sabi nila, health is wealth, di ba? So, ang ating kalusugan, kayamanan natin yan. So, kailangan alagaan natin yung ating physical health. Well, hindi natin kailangan mag-body builder kagaya ng ginagawa ng mga iba, lalo na pag bata pa tayo, 25 years old, 35, 45, ganyan. So, nagpupunta pa tayo sa gym, nagbubuhat, ganyan. Bodybuilding. So, in our age, okay, kung kaya pa, why not, di ba? Pero syempre, ingat-ingat din yung ating mga muscle, yung ating mga buto, medyo mga fragile na at particular time. Well, I'm not a doctor, pero syempre, at least mararamdaman naman natin, di ba? So, tayo ang makakatansya ng ating mga nararamdaman sa ating mga buto-buto at ating mga kasu-kasuan. Pero kailangan is konting stretching. Lakad-lakad sa araw-araw, ayan, malaking bagay na. Yun lagi nila sinasabi, yung lakad, stretching, ayan, yung mga biking, ganyan. Yung kaya pa, basta kaya pa. Basta galaw-galaw lang, kilos-kilos lang, para yun sa ating physical well-being. Tapos, syempre, kailangan din natin kumain ng tama. Ayan, ako po. So, yung mga dati natin kinakain dati, di ba? Let's say, pupunta tayo sa mga buffet, yung mga lechon, ganyan. Mga matataba, mga masasarap na mga pagkain, di ba? So, kailangan alalay na, di ba? So, lagi nilang pinapayo, lagi nilang sinasabi na una-una sa pangatawan, exercise, tapos kumain ng gulay at umiwas sa mga masasamang bisyo. O, di ba? Ayan, yan yung mga nakakapagpaganda, nakakapagpasigla ng ating mga katawan. So, kumain ng tama, dagdagan ng gulay, bawasan ang alat. Bawasan yung matamis at bawasan din yung alat. At huwag kalimutan ang tubig, lalo na sa mga maiinit na lugar. So, basically, ang physical is yung we have to be mindful of what we eat, of what we do, and what we engage ourselves in, di ba? Ourselves in, kung ano yung ating mga activities. So, kailangan yan para mapangalagaan natin yung ating physical well-being. So, yan, yung number 1, physical health, physical well-being. Okay, number 2 is mental health, also known as cognitive health. Siyempre, panatiliing aktibo yung isip. Dapat maayos yung ating pag-iisip. Siyempre, alam naman natin, pag mga nagkakaedad na yung tao is isang sign is yung makakalimutin, di ba? Kaya nga kapag may nakakalimutan tayo or may nakakalimutan yung iba, kababayan natin, yung mga mahal natin sa buhay, nakakalimutan, kasi sinasabi na, kasi tumatanda ka na kasi. Ganyan. Kaya nagiging makakalimutin. True or not true, syempre, so mag-comment lang kayo kung totoo yun o hindi, di ba? So, comment na lang, ganyan. So, kasi iba-iba naman, di ba? Relative naman iba-iba to sa sitwasyon, sa experience ng bawat tao. Pero, parang nagiging tukso na rin. It's a tease na, nagiging makakalimutin ka na or nagiging makakalimutin na tayo kasi tumatanda na tayo kasi tumatanda ka na. So, ayan. So, kaya yan nahuhugot kasi nga may katotohanan. So, panatiliing aktibo yung isip. Magbasa, magdasal, makipagkwentuhan. So, yung pag-iisip natin is parang muscle din. Pag hindi ginagamit, nanghihina. So, ano din, kailangan i-exercise din natin yung pag-iisip, ganyan. Makipaglaro ng mga mind games. Yan, chess, dama, yan, games of the general, yung mga ganyan. Yung mga games na ginagawa natin nung mga bata pa tayo, pwede na rin natin yung gagawin ngayon. Yun nga, basta kailangan yung ating isip is, kailangan is laging active. So, use our imagination. Yan. Para maging aktibo yung ating isip. At wag nating pabayaan na maging stagnant at hindi gumagalaw yung ating isip. Pero umiwas din sa stress, di ba? Wag laging mag-isip ng mga negative. Pag negative yung ating iniisip, siyempre nakaka-apekto rin yan sa ating mental well-being. Yung mga pinag-uusapan natin, di ba? Sana magustuhan nyo tong topic na to. Well, this is a part of what I discuss in this channel, di ba? Kung paano tayo uunlad, kung paano tayo aangat, kung paano aasenso, at matutupad natin yung ating mga pangarap. At gayon din kung paano tayo magkakaroon ng maginhawang retirement, yung ating dream retirement. Kasi kagaya nga nasabi ko nung una, in the beginning of this video, 60 years old, 70 years old, 80 years old, 90 years old, that's a lot of years. That is a lot of life.
kung hindi natin mapaghandaan, kung hindi tayo makapaghanda, bandang huli tayo rin ang kawawa. Tayo rin ang magsasuffer in the end. Lalo na especially kung tayo mga kagaya ko na I am a former OFW. Ngayon nandito ako sa ibang bansa. Kagaya nga natin na tayo nag-OFW, nasa ibang bansa, nag-abroad, ng ibang bayan, nagtrabaho, di ba? Ang gusto natin, ang ending is pag hindi na tayo nagtatrabaho at nagpahinga na tayo, retire na, di ba? Retireable na in our golden years, in our diamond years. Gusto natin maginhawa yung ating buhay as, bilang ganyan nga sa mga ganong taon ng ating buhay. So kung gusto mo yung ganyang topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan sa mga ganyang bagay. Nagtataka nga ako kung ba't hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. O di sige, please subscribe para marami pa tayong ma-discuss patungkol sa mga ganitong topic. Okay, ituloy natin. So, ayan. Now, we go to number 3. Number 3 is purpose and connection. Ayan. So, purpose and connection. So, ang buhay hindi lang para mabuhay. Dapat may saysay. Dapat may halaga yung ating buhay. Ayan. May value yung ating buhay. Hindi lang nabubuhay para mabuhay. So, kung halimbawa, retire na tayo, di ba? Dapat humanap din tayo na pwede natin gawin. Mag-volunteer, ayan. Magturo, magsimula ng maybe small scale business, yung kaya pa, di ba? At least kung hindi naman ayaw na natin mag-business, okay lang, basta gumawa lang tayo ng something na kapakipakinabang. Something that is worthwhile, something that is makakatulong sa iba. Yung purpose natin. Para magkaroon pa rin tayo ng kadahilanan kung bakit kailangan pa tayong mabuhay. Yun nga, yun ang sinasabi nila. Mesa-isa yung ating buhay. And then, connection, di ba? Kumonekta sa mga kaibigan, kamag-anak, kaya family, kaibigan, and then in the community. Magkaroon ng significance yung ating retirement age, yung ating retirement years. Hindi natin kailangan mag-isa. Maki-join tayo, yan. Makisama tayo sa community of course, like-minded people, di ba? Siyempre, yun. Hanapin natin yung ating community with like-minded people para naman, siyempre, maging makabuluhan yung ating buhay. Okay, and then number 4, lastly, is yung financial. So, kailangan, paghandaan natin yung ating financial security, financial situation. Kasi, syempre, ang retirement, magiging mahalaga at makabuluhan kung meron tayong nagagastos. Sabihin man, isipin man natin at hindi, aminin man natin at hindi, kailangan natin ng pera, kailangan natin ng finances para syempre magkaroon tayo ng maginhawang buhay. Although hindi naman yun talaga yung pera ang end all be all, pero kailangan natin yan para tools ba, para maginhawa yung ating retirement. So ngayon pa lang, ayan, kagaya ngayon, di ba? So although ang retirement is 60 years old, 70 years old, 80 years old, 90 years old, pero yung financial security dapat inihahanda na natin yan, piniprepare na natin while we are 30 years old, 40 years old, 50 years old. Kasi nga it's never too early to prepare for our retirement financially. Kasi sa ating preparation financially, time is our friend. So dapat mas maaga tayo mag-umpisa, mas maganda. The sooner, the better. The earlier, the better. So umpisahan na natin. Ayan. So, umpisahan natin magplano patungkol sa ating financial security, financial future. So, kung tayo ay 30 years old, 40 years old, 50 years old, ayan, talagang dapat is paghandaan na natin yung ating financial security in the future. So, ito ang pillar na maraming Pinoy ang di pinapansin hanggang huli na. Yeah, you don't want it to become too late. Ayaw natin na mahuli sa bagay na to kasi habang nagkakaedad tayo, nagiging vulnerable tayo, di ba? Humihina yung ating pangangatawan at yung ating marketability. Siyempre, nababawasan din, di ba? Yung mga bagay na nagagawa natin, yung mga bata pa tayo, hindi natin nagagawa when we are in age at kung tayo nagkakaedad na. Kaya hanggat bata pa, go lang ng go, bira lang ng bira, ipon, save, tipid, invest, ayan, habang bata pa. Para pag nandito na tayo sa age na malapit na tayo sa retirement or talagang retire na tayo, is yung lahat ng ating pinaghandaan is mapapakinabangan natin. So ayusin ang finances mo habang kaya pa. So ayusin ang ating financial situation
habang kaya pa. So gumawa ng simpleng budget, kagaya nga ng mga tinatalakay ko sa ibang video ko sa channel na to, ayan, makakatulong yan sa atin, sa ating pag-prepare at pag-secure ng ating financial future. So kailangan natin ng capital preservation. Kailangan ma-preserve natin yung ating mga pinaghirapan, pinagpaguran. Dapat ingatan natin yan. Okay? Ayos. So, mga ka-60s, may power pa kayo. So, yung mga 60s, ganyan. Ako, hindi pa naman ako 60s. Wala pa akong 60. Pero darating din dyan, di ba? Mga ka-60s, may power pa kayo, may purpose pa kayo, at may future pa kayo. So, alagaan yung 4 na pillars na to para sa sarili mo at para sa mga mahal mo sa buhay. So, ayan. 4 pillars when nothing else matters. When we turn 60 or when we approach 60 years old. When nothing else matters, itong 4 na pillar na to, ito napakahalaga, napaka-importante sa ating buhay, lalo na when we are approaching 60 years old or when we are 60 years old or around that age bracket. Okay, so tatapusin ko na yung video na to. So, ayan, yung ating mga tips kung paano tayo magkakaroon ng maginhawang retirement, yung ating dream retirement in the future. So, yung 4 na yan. Ang dapat nating pakatandaan, dapat nating paghandaan. Ayos. So, please subscribe, like, at mag-comment. So, as always, hanggang dito na lang. Until next time, à la prochaine. Merci beaucoup. C'est la vie. God bless you, God bless you, God bless you.